Yun, no? Yung timpla, hindi masyado maalat. Hindi rin masyado maasim. So, sakto-sakto lang. So, yung nagpapasarap dito, yung may kick siya, no? Yung sili. Yun ang masasabi ko sa adobo ni Commander. Manyaman! Matrabaho lang pero masarap. Masarap. Yun, no? Pinakulo mo yan? Oo, yan. Siyempre yan. Yung kasama. Kaya, ito. Pangiwalay mo kung ilan yung ginagawa ko. Alam ko parang nagiging ano yan. Yung crunchy. Yung piniprito mo. Bigyan mo ilang piraso, no? Yun, no? Hinatay ko muna yung baboy para... Pinipirito mo na yung baboy para bago yung adobo niya. Para yung taba. Hindi siya malambot. Lalagyan mo ng pineapple yan. Hindi siya makakauma. Hindi. Ay, adobong ano lang. Simple nga daw mo lang ito, pero masarap. Yun na pala ang technique, no? Para hindi titilisik ba ang tawag doon? Dapat patayin mo. Pag binabaliktad mo, Patayin mo. patayin mo muna yung apoy para hindi ka matalisikan. Yun, no? Yun mo yung pagka-brown niya. Solid, no? Solid. Yan, no? Huh? Okay. Start. Nakasadya na pala yung pang-gisa mo, no? Daming bawang. Ito ilalagay ko habang nina-adobo ko to. Tapos mamaya pagka malambot na, gigisa ko ulit. Para dito. Ang dami. Gigisa ko ulit siya ng bawang sa sibuyas. Malasa yan. Isa natin timplahan. Itlog. Sigurado nyo rin anak mo po. A few moments later. Maribel, bago natin ilagay. Ayun, hugasan mo muna. Oo. Ba, hindi mo hugasan mo. Ang gwasan ko muna. Siyempre, hindi mo alam kung saan nila binilad. Diba? Ang daming lauret. Para mabango. Tanim na lang kaya ako ng lauret. At saka... After 20 minutes, baka maglalagay na siya kanya. Alam mo yan. Alam mo. Yung isa po natin is olive oil. Para po Masarap. hindi masyadong ma-cholesterol. Less cholesterol ba ang olive oil? Yeah. So, less cholesterol po daw ang olive oil. Ang sibuyas. Ayun, sili. Ayun po natin hanggang sa mag-brown po siya. Yummy. So, kawawa na naman po yung kanin nito. Sigurado tatamaan na naman. No. Pero kailangan konti lang yung kanin, siyempre. Diet pa rin. Wala nang marami. No? Marami.
Bago? Kami itlog. Ganda ng pagkakabalat mo ng itlog ah. Dapat hard boil siya para hindi nalalasaw pag nilagay mo sa adobo. Matagal. Matagal pakuluin na. Ang bango. Yung aroma nung ano, nakakarating ka sa ilong ko. Iba, no? Iba. Hang-hang. Iba. Iba yung amoy ng olive oil. Saka Woo! Okay, naman tayo. Open natin yung pork. Lambot mo. Ang dala. Ang lago mo. Yung sekreto ng adobo para masarap. Maghihita ka ulit ng bawang sibuyas saka sili. Ayan, sarap. Ito ang sibuyas. Yeah. Ano siya nagdang? Excited mag-aral na. Wala na siya sabaw, ganyan lang no? Wala, ganyan na siya. Lagyan natin. Lagyan natin ng natin ng sili. Konti lang po, konti lang. Oyster sauce? Nor seasoning. Yan. Konti lang. Lagyan mo ng itlog. Lagyan natin yung itlog. Tapos ka na. Kaya na tayo. Yun o. Suwado. Ang sarap. Finish. Kaya na tayo. Sandok ko na. Lagyan na natin sa lamesa ito, no? Siyempre. Para magandang Para. Tara. Yan o. Tikman mo muna. Okay na yung lasa. Kaya, bigyan mo na. Tikman natin. Tikman natin, guys. Okay na? Perfect. Perfect. A few moments later. Kailangan sa ihanda ng Coca-Cola. Hindi na malamig yan mamaya. Saan yung Sa isa? dalawa. Isa. Oo, nasa piso. Akin to. Sumangats. Hindi sumangats. Ate kami. Oh.
Pangats! Hati tayo sa koko. Ah. Pangats ah. Sa'yo na to. Magmumukbang tayo. Let's go. Hmm. So, Kain po. kain po. Tikman natin. Lunch for today is adobong liempo with hard-boiled egg. The moment of truth. Whew. Manang to. Anghang to. Ah. Sili. Puro siling kinuha mo. Ang dami sili. Yung akin. Ang dami sili. Pwede na yan. Pwede na muna yan. Ah. Tikman natin kung anong masasabi natin sa luto ni Commander. Lema na! Ay! Luman! Ah! Ay! Luman! Sakto-sakto yung lasa, no? Yung timpla hindi masyado maalat, hindi rin masyado maasim, so sakto-sakto lang. So yung nagpapasarap dito, yung may kick siya, no? Yung sili. Yun ang masasabi ko sa adobo ni Commander. Manyaman! Matrabaho lang pero masarap. Ano ba? Paano procedure na ginawa mo dito? Recap. Una, Pinakulo ko muna. yung baboy. Oo. Tapos nung pagkakulo, tinapon ko muna yung tubig niya. Hinugasan ko ulit yung karne. Pagkahugas ng karne, prito na. Prito lang, prito. Ang proseso talaga. Tsaga. Pagkatapos na prito, Ba't mo pinirito pala? Bakit pinirito para pa? yung taba matatanggal. Ah, Hindi okay. na may sasama sa ulamin natin. Okay. Tapos pagka prito, lagyan mo na ulit sa kaldero. Lalagyan ng toyo, lalagyan ng bawang, sibuyas, whole paminta, laurel. Ito ba yung nilagay? Wala kang Wala. nilagay na coke. Ganyan. Sa Wala. wala. Tapos, pag nalambot na after 20 minutes, doon mo ilalagay yung suka. Tingnan mo, hindi ko sinabay yung suka, agad lumambot. Kung may suka, hindi ka lalabot. Magkano kilo ngayon sa ano? Consumption? For 400 pa? Ay, siya tao nga pala yung mga nagbawas sa nasa Boracay pa rin sila ngayon, no? Tapos po yung flight. Namimis na siguradong Pampanga niya. Napospon ang Naubos na yung panggas. Ang lamdang nga. Ay. 11:30 natin? Kung nakasabak, doon mo lalaban May niya. may kakakalandara? Ano ka? Tama? Kakalandi. Marami naman. Kakakaan daw mo yung Lara? Hindi na nga. Dahil mo sa akin Lara eh. Sumangkat nung may ano yung tiyo. Sarap. Tamtaman lang, hindi maalat na. Sakto-sakto yung lasa. Di ba? Yung liempo, hindi mo na nararamdaman yung taba. Lalo Kasi pa ba? crunchy na siya eh.
Yung taba niya natanggal na. Mm. Pero kung diniretso mong inadobo yan, gagalaw-galaw yung taba. Mm. Gumagalaw yung taba. Diba? Mm. O ito, tingnan mo. Hindi siya nakakasuya na. Oo. Walang taba. Mm. Ang sarap. Magtsaga ka lang. Ibang timpla mo, no? Yung iba, lalagyan ng coke yan sa sabaw. Hindi malamit naman. Mm. Ano sila? Kung ano Ano yung may yan? buto. Gusto ko may buto. Paano yun? Sa patatim? Mm. Patatim yung drinks. Mm. O ang ulam mo, mangat! Yung may buto. Mangat! Ito. Mangat si Dam. Sabaw. Ay, nakapasok na lang ako. Kaya sa itlog. Marinig. Sarap, no? Sarap. Sarap, sarap, sarap. Hindi siya nakakasawa, ne? Hindi. Yun yung technique kong pag nag-adobo. Mm. Manyaman, mangat! Ngayon, mas. Suabe. Mm. Perfect. Ano ko lang natikman to? Hmm? Mm. Ito ka mo, no? Ang sarap. Start na naman yung panibay. Ang bagal mo kumain, no? Ang bagal mo kumain. Mga ads, masarap. Mm. Hindi mo namimiss si Inang, mga ads. Hindi mo namimiss. Na-post po ng pag-uwi nila. Kailangan mo mag-enjoy mo. Mm. Kaya pagkatapos mo nang kumain, hanapin mo yung coke mo. Hindi pag ganyan kinain mo, pero pag wala ako hindi. Kasi parang ang tulong pang lusaw yan eh. Ay, Sarap no? Paano na tayo sa vlog? Na. oo. Thank you po, Thank you po. sa panonood ulit. Thank you po Ingat for po kayo watching. lagi. Bye-bye po. Please subscribe po. Bye-bye po. Pwede ko na yun.